Kaya hanggat agyuko, puri kong to para nitong penga ko. Kaya ako. Kailangan ko mag-ipon for the future. Wow, sana all. Miss na kayo. Uuwi na ako sa to. End natin doon sa may... Personalized man. Random magnet. Picture mo Hempe! Ayan! O, picture tayo, picture! Emang mai! Palakpakan! May gusto pa kong bumati sa inyo, Tay. Nahimuhin natin sa sarili mo. Dahil mo salamat kinkiga na ganun sakripisyo. Ewa mo kay Ham. Naririnig ba na? Diyang kita mo kompleto. Yung pakiramdam kay Ham. Kulang yung pamilya sila. Masaya kami kasi ikaw nagmigay natin. Sobra. Kaya hanggat agyuko, puri kong to para nitong penga ko. Kompleto. Miss na kayo. Sabi nila, habang yan, yung babo para kahit may ito sa maluwa. Balak mata mag-birthday. Sana pa sila. Surpresa ko pwede. Sapat para hindi mo kayo diyang kasawa kami once na nilapit kami kaya malayo mo kami sa kaniwat dugi kong kumawi. Happy birthday ulit. I love you. Happy birthday ulit. Ano masasabi